Feeling mo ba dry o medyo dull ang skin mo? Gusto ko ito kasi mabilis lang gawin at perfect para sa relaxing self-care routine. 2 tablespoons of rice flour. Tumutulong magbigay ng gently exfoliation para maalis ang ilang dry skin surface. 60 ml chia seed gel. Nagbibigay ng gel-like texture at tumutulong panatilihing hydrated ang peeling ng skin habang suot ang mask. 1 teaspoon almond oil. Nagdadagdag ng moisture at tumutulong mabawasan ang dry feeling ng skin pagkatapos banlawan. Paghaluin lang ang lahat hanggang maging smooth at creamy ang texture. Kung masyadong thick ang mixture, magdagdag lang ng kaunting chia seed. I-apply ang manipis na layer sa malinis na face. Iwasan ang eye area. Leave it on for about 10 minutes, then banlawan gamit ang lukewarm water. Habang nagbabanlaw, gently massage your skin, hindi kailangan kuskusin ng madiin. Kung feeling dry pa rin ang skin mo, pagkatapos, mag-follow up ng favorite moisturizer mo. After gamitin, your skin may feel softer at mas fresh looking dahil sa added moisture at gently exfoliation. Pero kung ang goal mo ay mawalang dark spot o pimples, tandaan na ang DIY mask na ito ay hindi kapalit ng skincare products na especially formulated para sa mga concern na iyon. Healthy looking skin still comes from consistent skincare, hydration at araw-araw na sunscreen. At syempre, always patch test first, lalo na kung sensitive ang skin mo.